Tangilig Street, Lawak, Pangasinan Project. So part 2. So nung Lunes nag-start po kami rito. So Sabado po ngayon. So i-update po natin yung project natin dito sa Tangilig Street, Lawak, Pangasinan. Okay, so nakapag-framing na po tayo. Framing. Yan, dito sa baba. Doon sa taas, nakapag-framing na rin po tayo doon. Sa hallway na lang po yung ano. Hindi pa tapos. So yung 3D animation po na ito, makikita nyo doon sa part 1 ng video natin. So, tinanggal na rin yung bintana rito. Tapos, pinababa po natin bintana rito. Pero hanggang dito na lang po siya. Yan. So ito matatakpan po yan. Para sa plano ng modular kitchen natin. Modular kitchen cabinet. So punta tayo sa taas. So nakapag-frame na rin po kami rito sa isang kwarto dito sa baba. So dito sa taas, ang hindi pa tapos dito, ito. Sa may hallway papunta sa mga kwarto. Tapos dito sa may CR, okay naman na. Nakapag-frame na rin tayo dito sa room 1. Master bedroom, nakapag-framing na rin po tayo. Pwede na rin po tayo magtakip dyan. Yan, sa toilet and bath. Tsaka sa walk-in closet, meron na rin. So, abangan nyo na lang po yung susunod na video natin dito. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.